Balitaan sa CNN Philippines. Ako si Pinky Webb. Ang mga balita ngayon, ilang mga senador pumalag sa posibleng no election scenario sa 2019. Dalawang personalidad na itinawid sa shabu shipment sa bansa nahaharap sa tax evasion. At panibagong opisyal na sisibakin sa pwesto, iaanunsyo na mamaya ng Malacanang. Magandang tanghali, inihayag ni House Speaker Pantaleon Alvarez na posibleng magkaroon ng no-el o no election sa 2019. Paliwanag po ni Alvarez kung uusad ngayong taon ang pagbabago ng konstitusyon para gawing federal mula presidential ang sistema ng gobyerno, kakailanganin ng transition period para dito. At kapag nangyari yan, sinabi ng House Speaker na posibleng hindi na muna magkakaroon ng eleksyon ng mga senador, kongresista at iba pang opisyal sa May 2019. Ayon naman kay Senate President Coco Pimentel, kapag natuloy ang federal system, posibleng mapalawig pa ang termino ni Pangulong Rodrigo Duterte pagkatapos ng 2022. Sa panukalang federal government, magkakaroon ng dual executive. Merong presidente at meron ding prime minister. At magtatatag ng regional governments kung saan mas malawak na ang kapangyarihan at autonomy ng mga rehiyon. Agad namang pumalag si Minority Leader Franklin Drilon, immoral daw ang no-el scenario na yan. Lumabas na raw na ang nais lang pala ng administrasyon sa pagsusulong ng federalism ay para mapalawig ang termino ng mga nakapwestong opisyal. Mariin raw itong tututulan ng Partido Liberal. Tinayak naman ng Malacanang matutuloy ang eleksyon sa 2019 alinsunod sa konstitusyon. Again, the President always looks to the Constitution as his guiding document. The Constitution sets the date for the next elections in 2019. So unless the Constitution is amended ahead of the 2019 elections, it will have to push through. Planong bumisita ni Pangulong Duterte sa South Korea, Israel at India ngayong taon. Ayon po kay Presidential Spokesman Harry Roque, bahagi ng mga biyahe ng Pangulo na hikayatin ang mga bansang pamuhunan sa Pilipinas. Inaasahan ding dadalawang Pangulo sa ASEAN-India Summit ngayong buwan. Samantala, naging abala naman kahapon si Pangulong Duterte sa pagtuturo sa mga pulis at bumbero tungkol sa 911 emergency response. Ibinahagi ni Special Assistant to the President Bongo ang mga larawang ito at matapos ang isang abalang araw, nag-relax naman ang Pangulo sa pamamagitan ng pagkanta sa video. Inaasahang ihahayag na ng Malacanang ngayong hapon ang opisyal na pinasisibak sa pwesto. Ito'y matapos ipagpaliban kahapon ni Presidential Spokesman Harry Roque ang anunsyo. Abangan po mamayang 1:30 ng hapon ang media briefing sa Malacanang dito sa CNN Philippines. Nasa restrictive custody na ngayon ng pulisya ang team leader ng Mandaluyong Police na sangkot sa pamamaril noong nakaraang linggo. 2 katao ang namatay doon. Ayon sa PNP, nag-report kahapon ng umaga si Senior Inspector Cristina Vasquez sa National Capital Region Police Office sa Camp Bagong Diwa, Taguig. Ito'y matapos siyang mag-absence without leave. Kasama ni Vasquez na tumungo doon ang Special Investigation Task Group Mandaluyong Commander Senior Superintendent Florendo Kibuyen at ang nasibak na Mandaluyong Police Chief na si Senior Superintendent Moises Villaseran. At sa ibang balita, humiling ng taas pasahe ang mga jeepney, taxi at TNVS drivers dahil sa napipintong pagtaas naman ng presyo ng petrolyo dulot ng tax reform law. Sa ilalim po kasi ng batas, 2 piso at 50 sentimos ang itataas sa buwis sa diesel, habang mula naman sa dating 4 na piso at 35 sentimo, magiging 7 piso ang tax sa gasolina na papasanin ng mga driver. 2 piso ang hinihiling na taas pasahe ng mga jeepney driver, bukod pa ito sa nauna na nilang petisyon na 2 pisong fare hike dahil sa sunod-sunod na pagtaas naman sa presyo ng krudo noong nakaraang mga buwan. Kung hindi mapagbibigyan ng kahilingan ito, mas malaki ang mamawala sa jeepney driver. Sapagkat ito magbumusod to ng ika, isi-shoulder ng driver.
Nakatakda namang maghain ng petisyon sa LTFRB o Land Transportation and Franchising Regulatory Board ang Grab Philippines upang taasan ng 6 hanggang 10% ang kanilang pamasahe, oras na maipatupad ang tax reform law. Paliwanag ng kumpanya, hindi lang presyo ng petrolyo ang maapektuhan, gayon din ang presyo ng spare parts ng mga sasakyan, baka daw magmahal na rin. If a fair adjustment is not made, this would put in question their income on a monthly basis and thus further potentially reduce the number of TNVS vehicles plying the streets because they would be forced to find other jobs that are better paying. Ang National Taxi Operators Association naman gustong taasan ang flag down rate mula 40 hanggang 50 pesos. Ayon po sa LTFRB, diringgin nila ang panig ng mga commuter bago aprubahan ang mga petisyon. Nagpaalala naman ang Energy Department sa mga panibagong pagtaas sa presyo ng petrolyo dahil daw sa tax reform, kailangan ay pagkatapos pa ito ng January 15 ipatutupad. Tutol naman si Senador Bam Aquino sa posibilidad ng no election sa taong 2019. Anya, isang demokratikong proseso ang eleksyon at maraming prosesong pagdadaanan kung isusulong ng kasalukuyang administrasyon ang pag-amyenda ng konstitusyon. Acceptable ba para sa iyo yun? No. The electoral process is part of our democracy. No, part ng demokrasya natin. It's a time when people decide who they want to see leading the country. A midterm election is basically an auditing of the first 3 years of the current administration. Dumadaan ka sa mga prosesong yan dahil demokrasya tayo. So mahalaga na meron tayong eleksyon, no? Mahalaga na meron tayong paraan upang yung mga tao makapagsabi, ito yung mga gusto natin. But what if I'm hoping we will have a 2019 election. I think it's important na magkaroon ng chance yung mga tao na iboto yung mga taong gusto nila. Now, again, we're talking about the output. It begins with, will the Senate agree or not to form a constituent assembly? I think Yun muna. that's We need the to start with question. that. Para naman kay Senador J.V. Ejercito, mahihirapan ang publiko na tanggapin ang no-el senaryo. Sinabi rin ni Senador Ralph Recto, umaasa siyang matutuloy ang 2019 elections at tila napakaikli na ng panahon para rebisahin pa ang konstitusyon. At ganito rin ang pananaw ni Senador Panfilo Ping Lacson. Ayon po sa kanya, magkakaroon ng plebisito ngayong Mayo. Kung kaya't wala ng oras para sa mga nagsusulong na baguhin pa ang konstitusyon. At kasama po natin ngayon ang aming correspondent sa House na si Joyce Ilas. Joyce, ano ba sinabi ni Speaker Alvarez hinggil sa yung posibleng pagpapalawig pa ng termino ni Pangulong Rodrigo Duterte? Nakausap nga natin kanina lang si House Speaker Pantaleon Alvarez at sinabi nga niya na kapag sinimulan na ang pagbabago ng konstitusyon, gusto niya sana by May this year tapos na. Pero kapag katapos nito, magkakaroon ng plebisito at magkakaroon daw ng transition period. Ngayon, ang inaasahan niya, by May 2019, hindi pa tapos itong transition period na ito. So, yun nga yung sinasabi niya na posibleng wala pang eleksyon sa 2019. Kapag walang eleksyon, kapag no-el, ibig sabihin, holdover capacity. Lahat ng nakaupo ngayon, sila pa rin magpapatuloy hanggang sa 2022. Sinigurado naman ni House Speaker Alvarez na magkakaroon daw ng eleksyon, presidential election sa 2022. At ito raw, hopefully, ang unang-unang eleksyon sa ilalim ng bagong konstitusyon. So, sinasabi mo yan, bagong konstitusyon. Ano ba ang planong baguhin talaga? Ano ba sinabi niya ang plano nilang baguhin doon? O pangunahing layunin nga syempre yung shift from a presidential government to a federal form of government. Na nabanggit nga natin kanina, may presidente, may prime minister. At tinanong natin kung kasama ba sa babaguhin yung pagpapalawig ng termino ng presidente from 6 years, 1 term, to more than, kung wala na bang term limit. Sabi niya, hindi pa raw niya masasagot ngayon yan. Pero ang gusto niyang mangyari raw, ang pwede niyang sabihin sa ngayon ay naniniwala siya, pagdating sa local government officials, hindi raw sapat ang 3 taon lang. Sabi niya kasi, kapag nanalo sa eleksyon, magsiserve ng 1 taon, tapos after niya, iisipin na naman paano ba mananalo sa susunod na taon. So sabi niya, bitin daw yung 3 taon, at naniniwala rin daw siya na hindi dapat lagyan ng term limit. Na hindi lang dapat 3
termino, hayaan tumakbo ang mga local government officials. Dapat daw, wala na to kasi ito raw actually yung nagbe-breed ng political dynasty. So walang term limit ang kanya naiisip. Yun ang gusto niya. Kasi kapag daw, pagkatapos ng 3 termino, ang mangyayari dyan yung asawa yung tatakbo, yung anak, yung kapatid. So para daw matigil ang political dynasties, tanggalin na lang yung term limit. At pag tanggalin naman yung term limit, yung tumatakbo naman, siya din ang tatakbo ng tatakbo. Hindi na yung asawa niya, siya na rin. Di ba? Di ka parang ganun din ang lumalabas. Pero ano bang plano nila? Papaano yung sinasabi nilang planong gawin ito? Con us. Tama ba? Sa ngayon, meron ng umaandar na discussion sa resolution sa House of Representatives na para nga mag-convene ang Congress bilang isang constituent assembly. Sa Senado, hindi pa yata ito nagsisimulang talakayin, pero sa House of Representatives, umaandar na to. Ngayon, ang plano ni House Speaker Alvarez ay sana raw ngayong January magsimula na mag-convene ang Kongreso, House of Representatives at Senate sa isang joint session para talakayin ang pagbabago nga sa konstitusyon. Pero para daw mas madali, ay ang plano nilang magbuo ng isang technical working group na binubuo ng members of the academe, experts. Around 20 daw, nabanggit nga niya ang pangalan ni dating Chief Justice Puno, ni dating Justice Arturo Brion at ni political analyst Rita Carlos at iba pa na bubuo ng technical working group na yon, magtatrabaho na 3 hanggang 4 na buwan para bumuo ng draft constitution. After 3 to 4 months, isasubmit nila yung draft constitution sa Congress, which would sit as a constituent assembly. Tapos sabi niya, mabilis na lang daw yun. Inaasahan niya magiging mabilis, aaprubahan yung draft constitution na yun. Hopefully by May 2018 this year, and then magpe-plebiscite na tayo. So yan ang pananaw ni Speaker Pantaleon Alvarez. Pero syempre, alam natin, bycam nga tayo, Joyce, meron naman tayong si Cecil sa Senado. Tingnan natin kung anong reaksyon din ng mga senador dahil yung iba sa kanila sinasabi na tila gahol sa oras itong planong pagpapalit at yung plebisito ng May. No? Maraming salamat sa iyo, Joyce Ilas. Thank you. Sa mga balita naman sa labas ng bansa, isang pambihirang pangyayari ang naganap sa pagitan ng North at South Korea. Makalipas ang halos 2 taon, muling nagkaugnayan ang 2 bansa. Tumawag ang North Korea sa South sa pamamagitan ng isang hotline na nananatiling tahimik simula February 2016. Ipinag-utos ni Kim Jong-un ang pagbubukas muli ng linya. Alas 3 ng hapon nitong Miyerkules. 2 oras ito matapos magpahayag ang North Korea ng pagiging bukas nito sa pagpapadala ng delegasyon ng kanilang bansa sa Winter Olympics sa Pyeongchang. Samantala, muli namang nagpasaring si US President Donald Trump laban kay North Korean leader Kim Jong-un. Sa isang tweet, ipinagyabang ni Mr. Trump na mas malakas at gumagana ang nuclear button ng Estados Unidos kumpara sa Pyongyang. Sinabi ito ng US President matapos magbanta ni Kim na palaging naka-on ang nuclear button sa kanyang desk at kayang abutin ng kanilang nuclear weapon ang buong Estados Unidos. At isang bomb cyclone naman o lubhang malakas na snowstorm ang nagbabadyang tumama sa ilang bahagi ng US. Ayon sa weather officials, partikular na pinangangambahan ang maramdaman ng sobrang lamig na panahon at snow sa East Coast bukas. Sa US state lamang na New England, inaasahang magbabagsak ang tinatawag na bomb cyclone ng 6 hanggang 12 pulgadang nyebe. Umabot na rin sa 12 tao ang patay kaugnay ng malubhang malamig na panahon sa buong US simula pa noong Martes. At susunod, paghahanda sa taunang traslasyon, alamin. At Lisa Soberano, nagdiwang ng kanyang kaarawan. Sino kayang nakasama? Ayan po, ang nakasama ng aktres sa kanyang espesyal na araw. Lahat ng yan sa pagbabalik ng balitaan dito sa CNN Philippines. Oh, live ba tayo sa Facebook? Andyan ho ba kayo? Are you there? Parang live. Tingnan mo, mauuna pa sila sumagot sa akin. Andyan ho ba kayo?
Aha. Oo nga eh. Mali ako. Sorry. So, sandali lamang, napanood nyo ba? Siyempre, napanood nyo si Joyce Ilas, yan ang aming eksperto sa mahihiya yun pagka sinabi yun sa House of Representatives. So, kausap na nga niya si Speaker. Kayo ho ba? Tayo ho ba? Handa ho ba tayo sa federal form of government? Ano nga ho ba ito? Last 20 seconds. Napakabilis. Sige, mamaya po, pagbalik. Babalik po tayo. 10 na lang. Nagbabalik ang balitaan dito sa CNN Philippines. Handa na mga organizers para sa darating na traslasyon sa January 9. Nasa Quiapo Church ang aming correspondent na si Anjo Alimario. Anjo, may bago bang detalye sa paghahanda sa pista ng Itim na Nazareno? Dating na January 9, no? Pumarap yung mga organizers sa media kaugnay ng mga last-minute preparations nila para sa traslasyon. Inanunsyo nga na sinuspindi na ni Manila Mayor Joseph Estrada yung pasok sa lahat ng antas, mapapubliko o privado yan, no, sa araw ng traslasyon. Wala rin pasok sa Manila City Hall maliban na lamang sa mga departamento na may direktang kinalaman sa traslasyon. Magkakaroon din ng gun ban mula madaling araw ng January 8 hanggang madaling araw ng January 10. Nirekomenda na rin ng Manila Police District sa City Hall na magkaroon ng liquor ban sa 500-meter radius sa ruta ng traslasyon maging sa may Quirino Grandstand. Hinihintay na lamang na aprubahan ito. Magkakaroon din ng no-sale zone 1 kilometro mula sa Quirino Grandstand simula ng January 7, alas 5 ng hapon hanggang January 9 sa pag-alis ng andas. Magkakaroon din ng no-fly zone sa ibabaw ng dadaanan ng prosesyon at sa mga miyembro ng media na gagamit ng drone ay kailangan nila kumuha ng permit mula sa Executive Committee at dapat licensed drone operator lamang ang humawak nito. Pinky? Anjo, meron bang nakikitang banta? Meron ba silang kinuwento, sinabing posibleng banta sa traslasyon? Well, mabuting balita naman ng Pinky na sabi ni MPD Chief Coronel ay wala silang namumonitor na anumang actual, direct o imminent threat kaugnay ng traslasyon. Pero kahit ganoon lang yung sitwasyon, yung monitor nila ngayon ay tuloy-tuloy pa rin daw yung pag-assess nila ng situation leading to traslasyon. So handang-handa sila. It's a go daw, sabi ng MPD na ituloy itong traslasyon sa darating na January 9. Pinky? Maraming salamat sa iyo, Anjo Alimario. Nag-uulat. Inireklamo ng tax evasion ang dalawang personalidad na nasangkot sa pagpupuslit ng multibilyong pisong halaga ng shabu sa bansa. Nasa Department of Justice ngayon ang aming correspondent na si Claire Yao. Claire, sino ang mga inireklamo? Pinky, kinasuhan ng Bureau of Internal Revenue ngayong umaga ang dalawang star witness sa 6.4 billion peso shabu smuggling case. Sila ay ang broker na si Mark Ruben Taguga at ang negosyante na si Kenneth Dong. Ayon kay BIR Commissioner Cesar Dulay, sinimulan nila tignan ng mga tax return ni Taguba at ni Dong nung nagsimula ang Senate inquiry noong Agosto at Setyembre. Sa hearing, sinabi ni Taguba na kumikita siya ng 190,000 pesos kada container van na pinoproseso niya. Sinabi naman ni Dong na kumikita siya ng 10,000 pesos kada container van na mai-refer niya kay Taguba. Sa investigasyon ngayon ng BIR, natuklasan nito na kumikita si Taguba ng halos 1.3 billion pesos noong 2016. Pero hindi nakarehistro ang negosyo niya na customs brokerage at trucking sa BIR. Ipinasok niya lang ito noong Setyembre nung nagsimula na nga ang Senate inquiry. Si Dong naman walang isinumiting tax return sa BIR simula 2003 hanggang ngayon. Kinasuhan siya ng kasong tax evasion na nagkakahalagang 11.4 million pesos. Si Taguba naman kinasuhan ng 850.6 million pesos na kasong tax evasion. Ayon sa BIR, hindi magtatapos ang investigasyon dito at sisiyasatin pa nila ang tax return na iba pang mga taong konektado sa shabu smuggling. Thank you. Claire, naging mainit yung diskusyon, yung shabu smuggling at madaming matataas na opisyal na, di ba, na-implicate dito. Meron daw bang politikal na motibo yung pag-file ng kasong yan? Pinky, hindi nabanggit dito sa filing ang pangalan ni former Davao City Vice Mayor Paulo Duterte na nakusahang may kinalaman sa shabu smuggling.
Ang nabanggit na pangalan, 2 senador ng Liberal Party. Sa original na press release na inilabas ng BIR kaninang umaga, isinama nila ang pangalan ni Senator Risa Hontiveros at Joel Villanueva dahil daw nakatanggap sila ng kontribusyon galing kay Kenneth Dong noong eleksyon. Pero sa huling sandali, biglang binura nila yung pangalan nitong 2 senador sa press release. Ang paliwanag ni Commissioner Dulay, hindi pa daw kasi sila sigurado kung sino ang talagang nakatanggap ng pera mula kay Kenneth Dong. Ang alam lang nila, namimigay siya ng kontribusyon ng election. Pero ayon daw sa mga dokumentong nakuha nila sa COMELEC, nagbigay nga ng tulong si Kenneth Dong sa 2 senador na ito. Ganun pa man, sabi ng BIR, wala namang kaso doon. Ang nakita lang nila, maraming kinikita si Kenneth Dong at si Mark Taguba at dapat lang magbayad sila ng buwis dito. Thank you. Maraming salamat, Claire Yao, nag-uulat. Babantayan ng Department of Trade and Industry ang mga pagtaas sa presyo ng mga pangunahing bilihin. Dahil po yan sa epekto ng bagong batas sa buwis. Ayon sa DTI, dapat ay akuin na lang ng mga negosyante ang mga anilay maliliit na dagdag ng bagong buwis at huwag nang ipasa ito sa publiko. Nagbabalik si Claire Yao. Ngayong sinisimula na ang tax reform, ang tanong ng mga mambabatas, paano nga ba nito maaapektuhan ng mga karaniwang Pilipino? Si Senator J.V. Ejercito isa na sa mga naging kritikal sa ipapataw na fuel tax at sugar tax. Ang pangamba niya, magtataasan ng presyo ng mga pangunahing bilihin, lalo na ang pagkain. Every time the prices of petroleum or fuel goes up, there's already a domino effect. No? All the other prices will go up. But this time around, aside from petroleum, you have the sugar sweetened beverage taxes which will be implemented. Ayon sa Department of Trade and Industry, hindi dapat magtaas ang presyo ng pangunahing bilihin. Tinatansyang nasa 5% lang ng production cost ng pagkain ang dahil sa petrolyo. Ang bagong buwis, mas maliit pa, nagkakahalagang 0.4% lamang. Halimbawa, sa 1 kilong bigas na nagkakahalagang 44 pesos, ang dagdag lang ng buwis nasa 18 centavos. Ang kalahating litrong mantika naman, nagkakahalagang 120 pesos. Ang dagdag ng buwis, wala pang 50 sentimos. Sabi ni Trade Secretary Ramon Lopez, ang ganito kaliit na gastos dapat akuin na lang ng mga negosyante kaysa ipasa pa sa mga mamimili. Hindi daw papayagan ng DTI ang mga manufacturer at retailer na magtaas ng presyo. Babantayan din ng DTI kung may lalabag ng Suggested Retail Price o SRP. Ang mga tindahang magsasamantala sa mga mamimili, may parusa. Ayon kay Steve Kua, pinuno ng Asosasyon ng Supermarket sa bansa, wala pa naman siyang nakikitang pagbabago sa presyo ng pagkain. Pero depende na sa mga negosyante kung magtatagal ba ito. It's a business decision, di ba? Do I want the market share now and increase later? Or do I want to increase now so that I protect my margins? Sabi ni Kua, tataas ang fuel tax ngayong mahirap na nga magdala ng mga produkto mula pabrika hanggang tindahan. Dagdag pa ang lala ng traffic at talagang tatagal at mamahal ang biyahe. Traffic is one of the constraints. Kasi syempre, with traffic, yung dating nadideliver mo ng 2 customer, no? 2 big customers, naging isa lang. Or pipila ka pa hindi naman kaagad pagdating, tatanggapin na kaagad. Ang consumer group ng Laban Consumer nananawagan sa gobyerno na magtalaga ng isang price czar. Isang opisyal na pangangasiwaan ang pagsagawa ng tax reform. Ito ang mag-aaproba ng mga petisyon para sa price hike. At siya din ang magtutugma nito para hindi sabay-sabay ang pagtaas ng presyo ng bilihin. Pero ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, kinagampanan na ng DTI ang katungkulang ito. Claire Yao, CNN Philippines. Malaking pasanin ang tax reform law sa mga Pilipino dahil siguradong tataas ang presyo ng pangunahing bilihin. Sinabi ito ni Senador Bam Aquino sa aking panayam sa kanya sa programang The Source. Isa si Aquino sa 4 na senador na tumutol sa naturang batas. Anya, nalaman niyang hindi pa kasado ang cash transfer program ng gobyerno para tulungan ang mga Pilipinong lubhang maapektuhan ng bagong batas. Okay. Even if it's just the 2 big items, gasoline and the beverages, kahit yun palang tataas na kaagad yung presyo ng bilihin. So, that already was one big issue. Now, throughout the whole process, yung sinasabi sa amin ng DOF, wag ho kayong mag-alala, Sen, kasi may pambalanse tayo dyan. Cash This is transfer the cash transfer. Okay. Which is, the final version is 300 pesos per month for 1 year and then 200 pesos per month for 2 more years. Supposedly, this will balance out all of the increase in prices. And in fairness, tinanggap namin yun. In the period of interpolations and amendments, we find out they can't do it. At least they can't do it in January. There's no budget for it? There's budget for it. They can't do it because hindi pa handa yung systems to transfer cash
to added 4 million families. Samantala, simula ngayong taon, ipatutupad na ang libreng tuition para sa state universities and colleges o SUCs. Ang batas ukol dito ay nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte noong nakaraang taon. Idinetalya ni Aquino ang mga magiging probisyon ng naturang batas. 40 billion pesos will go to fund our law, and we're quite happy with that. It's basically 3 chunks. No? You have your SUCs, which is probably the biggest bulk. You have your support for students, which we call TES, or tertiary education subsidies. Public and private can avail of that. Which is parang scholarship. Tama Parang ba? scholarship. Okay. No? You have to apply for it, Yeah. and when you get it, you're given cash. Through the school or directly from CHED, and you can use that for your expenses. And the third pillar is the student loan program, which is a little different because, of course, we have a study now, pay later program, which eventually became a study now, pay never program, no? Kasi walang Hindi na. nagbabayad. At sa issue naman ng pagpasok ng bagong telco sa Pilipinas, anya, hindi lamang China ang dapat imbitahin ng gobyerno, kundi maging ang mga kumpanya sa ibang bansa. The more the merrier. Because the more... So at least 4 or 5. At least 4 or 5, the more competitors you have, the lower the prices will be, the higher the qualities. I mean, that's basic economics thinking, no? Yes. So, tama tong paghikayat ng isa pang player sa ating bansa, but I don't think we should be satisfied with just one. We should really open it up to all the players who want to come in, make it easy to do business here. Muling mapapanood ang aking panayam kay Senador Bam Aquino mamayang 2:00 ng hapon at 7:30 ng gabi. At mamayang 7:00 ng gabi, tatalakayin ng CNN Philippines ang pamamaril dyan po sa Mandaluyong City. Makakapanayam ng aming chief correspondent na si Pia Ontiveros ang mga opisyal mula sa NAPOLCOM, PNP, DILG at lokal na pamahalaan ng Mandaluyong. Mga balita naman sa ibang panig ng bansa, sa Albay, suspendido ang klase sa lahat ng antas, pampubliko man o pribadong paaralan. Yan ay dahil sa pagbaha at malakas na ulan na dala ni Bagyong Agaton. Ipinag-utos ni Governor Al Francis Bichara ang suspensyon sa 3 syudad at 14 na munisipalidad. Mahigit 3 linggo ding nakaranas ng malakas na ulan ng probinsya habang lubog naman sa baha ang mabababang lugar gaya ng Legazpi City. At sa Cebu, inalis na mula sa pagkakalibing ang mga labi ni dating Cebu Archbishop Teofilo Camomot bilang bahagi ng beatification process sa kanyang pagiging santo. Isinagawa ito kahapon sa Carcar City, Cebu na sinaksihan ng isang kinatawan mula po sa Vatican. Sinundan ito ng prosesyon at binuksan naman ang isang public viewing. Kilala si Archbishop Camomot sa Cebu na may maraming tagasunod dahil sa umano'y mga milagrong isinasagawa matapos siyang mamatay. Umaasa ang Cebu Archdiocese na siya ang magiging pangatlong santo ng Pilipino. At susunod, huling 3 araw ng Metro Manila Film Festival, patuloy pa rin tinatangkilik ng mga manonood. Magbabalik ang balitaan dito sa CNN Philippines.